top 12 universities for employers ngayong 2023. Simulan natin sa number 12, Silliman University at St. Louis University. Pero yung Silliman University as number 12, sa Dumaguete yan, sila kinikilala sa nursing at medicine. At marami silang mga graduates sa sikat, katulad dati nating Pangulo si Carlos Garcia, ang dati nating Cabinet Secretary na si Lino Briones, at ang dating Gobernador na napaslang na si Roel Degamo. Sa St. Louis University naman sa Baguio, ganun din. Sila kinikilala sa nursing and medicine, at ang mga sikat nilang graduate ay ang si Miss Beauty Queen na si Kylie Versosa, si Mayor Benjamin Bagalong, ang dating mga awit na si Bertie Vera, at of course, ang si mga artista na katulad ni Bubay at saka ni Paulo Avellino. Yan ang number 12, tie sila sa number 12. Number 11 naman sa ating listahan for top universities is San Beda University. Sila naman ang kinikilala sa law at medicine. At sino ang mga sikat nilang graduate? Ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang ating pangalawang Pangulo ngayon na si Sara Duterte, ang mga sikat na artista katulad ni Aga Mulak, at of course ang dati nating senador na si Ninoy Aquino. Yan po ang number 11 sa listahan natin. At tayo naman sila ng Universities of Visayas na kinikilala naman sa mga kurso ng pang-engineering. Sino naman ang mga kanilang sikat na graduate? Ang dati nating Cabinet Secretary na Serge Remonde, of course ang dating alkalde ng Cebu City na si Edgardo Labella, ang dating gobernador din ng Cebu City na si Governor Eduardo Gullas, ang dating artista na si Rudy Fernandez, at of course, ang basketball player na sikat na si Greg Slaughter. Yan yung mga graduate ng University of Visayas. Now, puntahan natin yung number 10. Sa number 10 naman, ito ay pinangungunahan ng Polytechnic University of the Philippines. Sino naman ang mga sikat na graduate nila? Ito ay tinatawag na scholar graduates o mga scholar ng bayan graduates. Of course, si Mark Logan, yung sikat na television broadcaster. And of course, si Betong Sumaya, si Maita Gomez, na dati ring beauty queen at activist. Of course, si Jerwin Gapo, isang basketball player. And of course, si Marcelino Santos. Number 9 sa listahan natin, of course, is PLM, Pamantasan ng Lungsod, Maynila. Ito ay sa May Intramuros. Ang mga sikat na graduate nila is yung ating comedian at artista na si Michael V. Aisel Santos na isang singer at mang-awit. Si Benny Abante na isang congressman. Si Carl Balita na isang TV broadcaster. At si Justice Antonio Natura, yung dating nating Justice ng Supreme Court. Number 8 sa listahan natin is Far Eastern University. Ito naman, ang mga sikat nilang graduate ay sila Jeffrey Abarientos, of course, sikat na basketball player. Of course, ang dati nating Pangulo na si Cory Aquino. At ang dati nating alkalde sa Maynila, si Alfredo Lim. Ang sikat na bilyonaryong negosyante ng RCBC at Malayan Insurance na si Alfonso Yuchenko. And of course, ang basketball player na si Jerwin Santos. Yan ang mga sikat nilang graduate. Puntahan natin yung number 7. Number 7 is University of the East. Ano naman sila? Kinikilala sila sa accounting and dentistry. Sino yung mga sikat nilang mga graduate? Of course, basketball player na si Ronaldo Tubid, Paul Lee, and of course, yung dati nating pangalawang Pangulo at ngayon broadcaster na si Noli De Castro, si Imelda Papin na isa ring mga awit, si Ferdinand Topacio na isang kinikilalang abogado, at of course, si Justice Dante Tinga, dating Justice na ngayon ay Chairman ng Development Bank of the Philippines. Puntahan natin yung number 6 sa ating listahan this year, Mapua. Mapua naman, ang mga sikat nilang graduate is ang dating alkalde na si Bayani Fernando, at of course, ang mga basketball player na katulad ni Japet Aguilar, si Alvin Patrimonio, at of course, ang dating general si Candeso Luna, at of course, ang sikat na artista na kinikilala nating hari ng pelikulang tabing, si FPJ. Number 5 sa listahan natin is University of San Carlos, isa sa mga oldest universities sa ating bayan, founded in 1595. Sino-sino ang mga sikat nilang graduate? Ang dating mga awit na si Amapola, of course, ang dating gobernador ng Cebu, si Pablo Garcia, ang basketball player na si Slater Young, ang dating publisher ng bulletin na si Napoleon Rama, and sikat na ekonomista si Ernesto Pernia, and ang isa pang sikat na kinikilala rin si Yula Caballero. Now, pang-apat sa listahan natin is University of Santo Tomas. Ito'y kinikilala sa larangan ng
iba't ibang kurso, medisina, nursing, accounting, business courses, engineering courses. Ang mga sikat nilang graduate ay si Claro M. Recto, na isa nating kinikilalang naglingkod sa ating bayan. And of course, ang dati nating Vice President na si Fernando Lopez. And si Benigno Aquino Sr. na ama ni Ninoy Aquino. At of course, si Lord De Vera na isa ring sikat na broadcaster. Puntahan natin ang pangatlo sa listahan natin, De La Salle University, DLSU sa may Taft, Manila. Sino-sino naman ang mga sikat na graduate ng DLSU? Sila Secretary Gilbert Teodoro, of course, ang dati nating pangalawang Pangulo na Salvador Lauler, si J.V. Ejercito na ating senador, ang dati nating speaker na si Joe De Venecia, and of course, si Ralph Recto na ating kongresista ngayon at dati nating senador. And then, puntahan natin yung number 2 sa listahan natin. Number 2 sa listahan natin for this year is University of the Philippines. Sino-sino naman mga sikat nilang graduate? Si Jessica Soho, of course. Kinikilala natin sikat na broadcaster. Si Maria Reza na isang sikat din na journalist. And of course, sila J.M. de Guzman. At sila Venus Raj. At marami pang iba katulad ng ating senador na Cynthia Villar. And of course, sila Gwen Garcia na gobernador ngayon ng Cebu, at of course ang isang bilyonarya na nakatira ngayon sa New York, si Loida Nicolas Lewis. Yan po ang mga sikat nating mga graduate ng UP. And of course, yung Marikina Mayor pa pala, si Marcelino Teodoro. Number 1 sa listahan natin for this year. Of course, number 1 sila because hindi lang sila number 1 sa world ranking sa mga Philippine universities, pero sila ay madalas din top-notcher sa iba't ibang mga examination. Yan, Ateneo de University. Sino naman mga sikat na graduate ng Ateneo? Of course, ang ating senador ngayon na si Jinggoy Ejercito, and of course, ang sikat na artista na si Nikki Hill, and ang dating mga bayani natin na si Juan Luna at Pintor, at Antonio Luna, yung general natin dati. Of course, si Alodia Goshengfiao, isang sikat na vlogger at celebrity, and si Maxine Mag-Alona, and sila Vico Soto na ngayon ay alkalde ng Pasig, at isa ring broadcaster at celebrity na sikat na si Gretchen Ho. Yan po yung ating top 12 universities for employers this year 2023. Bakit po natin sila sinasabing top 12 na kinikilala ng mga employers? Number 1 kasi, madalas sila ay top-notcher sa mga iba't ibang board or bar examinations. Number 2, sila ay kinikilala sa buong mundo at meron sila, kasama sila minsan sa mga world ranking. Hindi naman lahat ng nasa listahan natin. Pero pangatlo, higit sa lahat, kadalasan ng mga human resources manager o mga personnel managers, ang pinipili nila yung mga graduate ng mga paaralan o universidad na kinikilala na o sikat na. Kumbaga sa branding, meron na silang brand. Kumbaga sa mga hamburger, pipiliin nila yung medyo mas kilala na. Kung kilala mo yung McDonald's, Jollibee, Burger King, yan ang normaling pinipili nila dahil mas kilala na nila yung mga universidad na yon. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Defender.